Kung atong pangitawan kamumoton sa Dios, atong gipangita ang pinakanindot nga bahandi. Ang sa pinakanindot nga bahandi. Kasi makatagaan, tagaan nato premium. Na may dagang premium Maria to ang marot. Ako to Maria. May dagang kuha na to, pak. Ano nila? Oh. Masama yung pinakanindot nga bahandi. Katawatong katong nesla pala po, buwan mo kanisa. Sa pinakanindot nga bahandi. Kita? Kita yang dito. Uy, ato taga premium. Ate Marie? Kita? Kita ni Nan, kita? Beso din. Si. Kita si. Pernah ko yung utang? Maray Pasko, may Pasko. Si. Dondon. Kita pa rin ito eh. Uy, sayot man sila. Be, again. Kita mas pala yung bandi. Sige, kasi kayo kumatag, pinasukan lagi. Ha? Okay? Sama ang kinakalindot nga bahandi. Sa pa, ulit yung tingin mo ba? Okay. Be, kisama yung beto din, nakalawasan, be. Nasa mo ng kalawasan. Barong. Diba tayo? Ready? 1, 2, 3. Masa? Asa ang tayo pinakilala nga balik? Nasa man makita na? Ikaw, sa mali mo? Pinsa man? Jeep? Oh, Jesus. Kita mo tayo yung mga dalbo? Wala eh. Ikaw na, oras ko nagtundon. Kanina mo pa. Nuwi kayo mo. I mean it. So, narita sa Lucas 18 o narita sa Mateo 6:10. Abayan yung Biblia sa Mateo 6:16. 6:19 na ito. Matthew 6. Ito na yung mga Bible, mga bata. English, Bisaya. Very good. Kaya English na sa ito. English na ito. 6:19 to 21. Sige. Makapunta, may ito na. Amo lang ito nga mga salamat, Lord, sa inyong pagsisilbi ka naman. Salamat sa mga presensya. Na Lord, bisan pagdaghan yun ni mga palpak Ginoo. Andang katanong na Lord, isa lipoy sa daplin. Labi na kung makita ni mga Lord sa mga kapalpakan na ay tumitinguha, ay mayaon ka. Umuging gidawat mi sa among pagkakami. Kaya ang among kasing-kasing may mong kita na, Lord. Umot ba yun kini makailanin mo, buot ba yun mo simba mo dahil pasalamat kami mo. Managsadang makita ni mo ang among kasing-kasing bisan sa among kapalpakan niyo. Lord, mapadayan bigod ka sa imong buma, mapadayan ka sa imong kaayo, tubas na lang sa imong presensya. Mao na nga, Lord, bulahan yun ni Lord sa pangmakatawahan. Tungod kay naa ka na mo, Lord. Naka sa mong kasing-kasing, dapat yun ka Lord sa among kasing-kasing sa kani gamay nga pundok kay mong iligong Lord sa matag Domingo. Salamat niya na. Ako, Lord, kaya mong masalamat, Lord. Manang imong pulo ay tubutin na mong kawang yung kapuntagon. Nga mong kasing-kasing, mong agpas, mangita, muhangok, mudangok, mukuhit, Lord, sa heavenly, o langit nun nga bahagi lamang. Unahin mo ang tanan amahan. Pinagis mo anak na sa Jesus. Mau, among pangayon ng Balang Espiritu magtudlos matalo sa kanamo. Among pangayon ng Balang Espiritu upasabot kanamo, gabaw sa tanan, mukontrikto, musab sa among mga pangandoy sa among kasing-kasing. Hindi makawang ang inyong pagtudlo kanamo ang inyong kapuntato ng Ginoo. Muli ni Ginoo na Lord, determinado ni nga ikaw lamang ang among panitaon. Na Lord, ika January 9, kaming tanan ng uban pang mga kaisunan sa abang ang preaches. Bawas na kung lagi ang taon tayo, Lord. Na Lord, makanhigit sila.
upang itawag ka kayo. Kaya ikaw ang among pahandig ng pinagbuya. Karoon, sumaabot ka. Mga Lord, dawata, ito ng panalangin, dawata ka ng pasalamat, dawata ka ng Lord, pasigaran mo na angayan lamang kanino. Kaya imo lamang ka na dito maya in Jesus' name. Amen and amen. Matthew 6:19 to 21 and 1. Do not store up for yourselves treasure on earth, where moth and rust destroy, and thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. So, ang pagpangita sa Diyos, mga pagpangita sa bandit, sa langit ng nga pahandi. To seek God is to seek heavenly treasures. So, ito tanawang diri ang tulong kabutang. Definition sa treasure. Tanawang sa natong dua ka klase nga treasure, ang isulti sa Ginoo dinhi, earthly o heavenly. Kung tanawang sa nato dinhi ang advice sa Ginoo, kung unsay gyud nga bahandi ang ato nga panitaon o ato yung agpasun yung kinabiyang. So, nagsulti si Merriam-Webster na ang treasure is something valuable, sama sa kwarta, sama sa gold, sama sa mga jewelries, sama sa silver, kalitaan, o kuban pa, treasure na, no? Kaya, ibutang yun na siya sa safe place. Dinali mo siya ibutang sa gawas, okay? Dinali mo siya kanang imo na dali kawaton, tumili mo yun na ikip, nabay, mamaypay na ang kwarta. Daghan kay siya, ganahan, pwede niya kawaton na yan kwarta. Amen, pero, hindi na kayo tawagin. Mga nana kita, yung pinag-suot ka ka karbon, masa ka binha, daghan kayo mga-ana kita, no? So, dapat dili lang na, nalanan ka sa mga safe na lugar. Pero ang bahandi, di lang butang, posible sa tao. So, atong ngayon mong bahandi ang tao, kaya importante na ito siya. Una sa tanan, isalit ka ng tawana, atong kayo maayo ka siya ng tao, sa tanan, siya ang sponsor, siya ang atong murakuha siya, di takaon, or di taka-eskwila, manang murag, ato siyang hinimo bahandi. Now, doon ang klase ng bahandi na ginisgutan ni Kristo Jesus. Diin niyon siya na ayaw pag tapok or ayaw pag store up, ayaw pag tigong, yes, thank you. Tigong o mga bahandi anong butang nga kalibutan nun. Kay kani kawaton o kututon lang ni o sa kaya o sa moth. Okay? So, niyon sa dinhi pero pagtigong o mga bahandi na langit nun nga kani mga butang nga taya o ilaga o sa panagdili makakaon ni hindi ni siya pwedeng mawaptang. So klaro kayo ni si Kristo Jesus na ayaw ni kani ang pangitaa o ingon siya nga kung asa ang imong bahandi tuan mo kasing-kasing. No, kaning adlaw ang isunan nag-ampo ko, naginawag ko nga itong kasing-kasing unta ato makitaan kung itipas na ba? Kung isimang na ba? Di na ba diretso kay Jesus Christ? Maganahan pa ba? Pag Lord, na magyapon ka Lord? O, di ba? Jesus na na ba? Itipas kita ba? No? Di kita ka nag-stead being na naglakaw uban niya kung sa iyang pamaagi. Di na siya pwede. Makita ang kadagan namin nun na yung sharean, ano man yung gyapon ng Ginoo? Huwag man yung gyapon ko sa Ginoo. Yang ano man kayo naman siya, maupo man ko. Sigurado ka nga, kanang Ginoo, magyo na ang imong Ginoong yun na napakamatay sa krus. Kaya kung tanong ni mo, tao, maanas lang. Kaya nga naman, kaya natawag mas lagi nga awa ng pagkamatay sa krus. Yung dagang Ginoo awa ng pagkamatay sa krus, di ba? Sakto ba? So, sa may ilang madalit para nato. Naa? Wala. Ang mga gihimong Diyos na tumawa ng pagkamatay sa krus, gikan sa langit. Di ka usa sa samahan, suka sa sinugdanan, dili. So makita mo na daghan kay mga butang na atong mura taw ka
Kisay ganahan mo treasure sa akong sinigmahan. Oh, yeah. Yak kahit pero inanit ka bugo. Magtigong na mga butang sa kalibutan, nuwa jibili sa manhi o sa nato. Sa kalibutan o nato sa langit. Nagtigong na mga basura. Tanawa yung mga seminar, ako kita nangyari ko sa may marabuot naman yung akong kuwan. No, dagnahan niya po no, ipangatag na niya. Ipangatag na. Okay? So kung yung ganahan yung tayo, sa dunot na kain, ang ganahan yung sulong, okay na, pero ipangatag yan po ng uban. Ipangatag ng mga medyo okay na sulong. Okay, isa na mo kapunaw-naw. Kaya makita na ito may sunan nga kung mas dagkahan o butang ang tao, mas kabetwas. Kung saan siya mo na siya itaw nga, naging para sa iyang kabet mo. So, I hope di mo sa sigig pangayo, sigig pangdawat, sigig dawat niya, huwag yung gawas. Dawat mo kaya ng hatag, ipanghatag na siya ng uban. Nagko sa mga labi na dito mga walang na. So, ningon din si Kristo Jesus na kini mga butana temporaryo. Di ni sila mula putay. Kay pututon lagi kawaton maguba. Amen? Tanan yun, saan mo kamping? May dugay siya, lumawag ka na siya, maguba na siya. Kaya nagdunay elemento nga iyang i-discuss din nawa pa niya i-discuss ako ba na pa? Masa itong elemento? Moth? Minutag, di anay, huwag tayo moth kaya hindi ng put-put. Di anay, di ko na puk-puk, dikit-kit sa ilaga. Masa pa? Ha? Tadi kaya, okay, kukawaton. Now, next una. Ang kaning moth, ano sa tima si Jesus Christ? Kasi sa ilang buong panahonan, di ba, mga magruso na naman ng Presidente Hari. Yung kaning Hari, none is like special na dress, purple dress. Okay? Mana makitaan ka din mo si, tiyo ni Esther, si Mordecai. Nasa lihang, girecognize siya sa hari tungkol kay iyang na sultid, iyang na save ang kinabuhi sa hari. Isuloban siya o hariano na sinina. Yung bisag, yung sulog gani ka ginadto, hinigay ka mo. Bisag karoon gani kung makita ka o mga tao na dress up kayo, di ba? Okay, yung diba, yung sinina, makita din ka ng mahalon, yung may mga dato, yun na siya mahalon, hindi kaya siya o sinina. No? Lahir yung kita kung sinina ba? Amen? So, ang karon tanaw na to, mas grabe mo na why tayo rason nga mag-hoard kanang magtigong daghan kayo mga butang ni kalibutan natin nga naman. Kung sa may na to karon. Sunog, sige lang sunog. March naman ka ng sunog, pero sa December, may daghang sunog. Amen? Kung sa pailain, kalamidad, typhoon, earthquake, sinkhole, okay? Tsunami, ladaghan na dyan kayong elemento, nini kinabuya karon nga atong mga bahandi, wago. Suma, katong mga dato kay sa Bohol, atong pa sila higda sa yuta. Kita na lang mga bahay, pobre dato, linog man, guba. Okay? Ang katong, murag karton ng tao, katong mga pila ka story na simentado dyan kay, guba na dyan gihapon. Why gila ang linog? Why gila ang kayo? Why gila ang tsunami? Okay, kanang dapo kay bawat banlas ang tanang tawa. Amen? So, unsa man jud kung dunay kalamidad, unsa man jud batang sa tao? Magayong mabisi, akong gold. Uy, ako. Unsa man siya? Dagan siya, kung nay kayo, dagawas siya, budagan siya. Kung nay tsunami, kung paspas pa siya tsunami, budagan siya. Kung dunay earthquake, unsa man siya, budagan gihapon siya. May naman, uy, ako mga titulos, ako mga lita. Uy, ako mga, baba, dagan mo. Kung nagaya-iya, kita. Tumita sa mga butang na magsigira kita o igong. So mga butang ni na white kasiguraduhan. There's no security sa earthly possessions. Okay? Gawas ni Ana. Bisang pag-ibutang na ni mo bangko ka safe ang bago, way bangko ka safe sa karon, oy.
Kagsaon sa kadako sa bangko, libong na lang ka ng-bank run. Sa man bank run, nilaga ng bangko, nilaga ng bangko, dahil ng kwarta. Kaya wala sa pundo, kaya na-alkansi dahil sa investment ng mga bangko. Amen? So di ka sigurado ni anak. Butan mo si Mumbai, butan mo si Long sa yuta. Napakapagpapakot niya na. Di kita ka sigurado na labas ka na, ilagin na ito madali ng langit. Kundi sa takapalit o piraso sa luna sa langit, tungkol sa atong bahandi. So, kung may mo sa tanga, ang tao may atong himuong bahandi. Di sa pwede. Ano man ang tao? Mamatay sa ang tao. Okay? Maigo sa nasa skila, maigo sa nasa bala, lagyan na ka New Year, nanigda ka rin na, pakibaw, mata pa ba ka, sa makampun lang ka na, sa iyo ako kino, o pakibaw, doon mga silingan na pupusil. Nyaw, di mo maigoan. Kasi napusil kayo, nakakaya, bang. Nagkatuloy siya, garana siya, ganahan ka siya you know, so, yung tugba sa imong balay, huwag ka pagkanyang Christmas na ikaw na, Lord. Namin siya na magpabuto ba? Nakayang gawin ko na ito, Lord. So, yung may ko, magani ko, salamat kay Lord kung mga nanin. Makigani ginubi ka sa ginong magsunan. Amen? So, ang tao, isang edad, dili na kasiguraduhan na ay, unga na siya, uy, mauni mo. Eh, nga naman, daghan ng klaseng sakit nga di na maapas sa science. Daghan ng mga klaseng sakit na bisan ang mga kabataan tungod kay wala na yung liter-liter sa kaon, wala na yung pagpakabana. In fact, gani, ang butang sa inyo, may ko, kung kamo di kumukhaw ng utan, dili mo kubri. Nya mi mo'y kubri kay mi oy, kuwatan ni mo sa inyong gikaon. Kay tinuray ng kubri, nagkaon din ni o. Utan. Bek, isa may mga utan ni. Na, yung bata niya, kaya kung ano ang mga bata, di ka na mukha utan. Kaya inyo di pagkawan sa inyong mga anak, di utan. Hindi mo mga utan. Amen? So, kanila ko sa nag-remember lang ko nga, siya nga mong self-servant, no? Balikan ko sa reward na to, balik pa ito reward. Ya, dato ginisla mayo sa pagkabutang. Ya, so hindi man ka manikod ito. So, expect of something, no? Kaya dato ko sila, hindi ka mga bambujud, mga uy, galuto man siya, o kita mabisan, na, like, ano nila siya, nakailan siya? Basta leafy vegetable, pichay. Pichay, dibutangan, bigyan itos, dibutangan ulit ang sana tuyo lang, kuan. May mong ikaon, nila ko kayo siya. Kaya di day sila kay, masig na siya, kag ginani akong kaon, siya inani sila. So, makakita ka nga, oh, hindi sila, kaya di man sila pabijit, alam ka, mag-uwan yung kakaong baboy. Pili niya, kubri kayo siya, kung siya kakaong baboy, patay kag sa'yo kung siya kakaong baboy. Okay? So, mo ng mga butangan ng sunan. Now, ang atong mga kabataan, bahandi na to? Yes, bahandi. Kung ato silang be proper o patubo sa sakto na pagtulunan ng mga pulong sa Diyos para magawas ang saktong mga values. Kaya kung mo values na white risko, wala yung lihato na. So, kinanglan, maghadlok Diyos sila sa Ginoo. Kaya kung madlok sila sa Ginoo, mubuhat man ang bata o in sakto. So, bahandi na to, yes, pero ato ituboy mas labaw sa Ginoo. Kayo dito maayo para lang ihatag na to ang kalibutan, may mo ang buwan, mo kamito, ihatag sa itong mga anak, please. Kaya the moment, imo padakon, na murag hatag ang tanan, sa kung sa'yo gusto, labi na, basta sige, baan mo patay. Imong gitukmod sa imperno ang bata, o imong gisultihan ang bata, huwag ka nisultihan, pero ang imong action mas louder dahil sa atong gisulti. Imong gisultihan ang bata. Kaming tanan, utangan ninyo. Ang di mo kalimutan, utangan ninyo. So, kung sa imong i-demand, dapat hatag mo. Sakto na, sa'yo.
Oh, pero yun sa manato. Ato silang ipakita nga utangan ka. Maginikanan, di mo utangan sa mga anak, o mga anak, di utangan ng inyong ginikanan. Ang inyo lang yung utang na kanila, mauni. Inyo bas lang di matutok sa pulong sa Diyos. Dili pakita ba ninyo sila nga ang inyong bahagi si Kristo? Dili ang utang ng kalibutan. Kasi dilang, ang utang ng kalibutan na may mauna nato kanunay. Mali ba? Diba? Kung samay ka ng ilabay dahil nato nga butang. Kunay, like, may conflict ba sa asa mo itunungan, di o diri. Sampo lang. Uy, trabaho dito domingo, ingon dito ang bus trabaho domingo. Asa may importante na? Sayang sa gayot ako, ganyan overtime mo. Sabda lang sa color ha, hindi lang sa tamagitaan. Diba, ang inulit criminal ko ilabay? Punya na lang karon. Uy, gadali ko. Supa mo ko ka. Kung ang uy, wag kang ganit ko. Kabasak. Punya na lang doon. Pero pinag-ipunya, ang ginuunya, ang ginong. Ang pinaka-importante, ang tagiya sa imong lawas, ang tagiya sa imong mata, tagiya sa imong ilong, tagiya sa imong tanan, imong gikan sa sa imong jail. Unyara, mas mahadlok ta sa tao, mas mahadlok ta sa direksyon, mas mahadlok ta sa lingid, nga mawagtang, nga ang tagiya ng tanan, ang ginuman. So mga butang ng mga kaigsunan nga, kinanglan nato tanaw nga, kanatong ipagsaligan, hindi na sila rin. Isa pag nakaamong paghiling ka, wapo kayo, maayo kaayo niya, mabisod ko, balibad rin kay. Labi na kong kanang, seni kanang, isod sa guba kanang, matong sa midagan na kayo, kumulong sa midagan na ikaw. Bisag unsa ka isod, isang pag life and death, yes. Life and death, mga tanang ka, asa ka. Ito si Tere, kailangan din mo Tere, no? Ito puto siya, nagsitanong sa among balay, nandiyan. Kung dikat-kat na sa kural, no? Sibaw dikat-kat, pero dikat-kat, pinitaw ka sa kural. Pag nawag niya, nasamit man na iyang short. Nalimura niya ang di ka na, tusok, may gani, bili ka ng solid na kuwan. So, namuslot, nana. Hala, sabi ko, yung mga 54,000. Ano ko sino ang sa padung Lord, kailangan din hospital, hindi pwede ni mga ato lang tayo band-aid, nakuha lubot ko na, so kanindi, importante kanina, kung natigo ang iyang nerve, o kung dako na siya maayo, mapalala siya dili o dili, kinaman niya ang importante yung mga nervous system na ito din na. So, ang focus din, Lord, ang sa padung ang Ginoo, ano yung Ginoo? Ato edit. Mo the first time, kung the only time, nalidoon di kong taon ngayon ko, manahilita. Kung humayon yung taon ko, o kwarta, kaya wala yung kwarta, pinadugin ako sa tsungwa. Nga naman, uy, ito sa tsungwa. Bubayad, diba? Uy, bata ubayad ko. Alam, nagalis pa may kayo, bubayad siya ko. Pero hindi siya, dili ka bubayad. Kaya nga naman, hindi mo rin yung alto nilita. Daghamong katawang pwedeng susi mo muna. Okay? Kasi editid siya, maningil o balik. Kung tawasad siya, nga bisan pag siya nakatabang, okay, wala pagtaas ni Edita ha, pero salamat na po nga naitaw na nga bisan pa siya, kung makatabang siya, dili ka ulit po nun. Dili ba ta ka naman, daghan ka pabor na, akong hatag na muna, sa insayo na lang ka. Anang yun ano, nga dato, no? Dato kasi edit sa una nga ito parang yung naitaw. So, inutos niya, wala problema ni Kota, kaya abunda pa man sa kaya ilang negosyo. Mawala dito. Wala dito kung naipay isa. Ako magbuwang, anak ko mo ito, bumog kalit kong wabol. Wala dito ang kanang dan, ikan ko sa may pardo. Alas 2, pagkataganta po na si Dino. Paglingin ako, ang bata, nagyat ka, nagadugo din. Kaya nga kung motor, wala siya kanang sleeves bitaw. Nikal ang bata, kita ko nag-anaral siya. Nikalit na siya gagambang igo. Nagisi, hindi. Sigigana po si hospital. Akong gitaganan.
Wala sa kapadungan ni. Dato ko na ulit, sinabing at the time sa dapat sana siya. Hindi po, pagkakaporta na ulit. Ako ilagan sa Cebu City Hospital. Kanang morning mo na, ang bayad, So yung parang, ayaw ba ito? Di lagi na mo bayad. So in short, yung ginawa, napamakailas. Kana alas mo, bayad sa mga buwang. Kung lagi na kayo, yung mga buwang, hindi ka na-is siya. Tapos siya sa ulit. Kung na, masipot ka sa di, huwag sa di ka sulong-suluban niya. Hindi naman siya kong suluban niya. Mawala na sa di, last na ko nga, bahandik. Mawala na kong bayad niya. Ibayad na ko ang akong buwan. Alahas na, yung daon na nahabilin. May nani ni ang amount, ano niya na, siya puro na ito. Hinahan siya na kwenta ka na. So anak, so in short, siguraduhan na ito, hindi ta mga utang, kabubuton ko, kabubuton, asa? Huwag pa na nito, praktisa na. Please, muhang iyo itong gunin niyo, please, nga naman. Nagsige naman tagbuhat sa atong kawalimong pamaagi. Kung nakita na ito na, madaghan kayo ulit po na ito, dahil kita boss. Kita ganit kami buslot, silang boss, kita buslot. Amen? Yung sige tao, pangamo. Lisod mangamo og tao, nga dili susama sa Dios. Uway kasing-kasing, nga sasama sa Dios. Kinala ka mangita, pumunta na ka sa Ginoo, sa mantuan nilo, nga di itaw maningil, o wala magbuhat na ka ng 10 years after pa ako makabayan. Mapili ka piso-piso lang ha, installment, piso-piso. Ang Ginoo na. Manalingon ng ginuway kasi siguraduhan ang butang ni kalibutan na. So muna nga, ang tao, isa kasali sa Ginoo ng Biblia. So, tanaw sa nato mga isuna nga ang kalibutan is not getting better lagi. Wala gini nakaayo ang kalibutan. Anong lagi kaupot ang kalibutan? Katiguan ng kalibutan. In fact, ang tinuray lang yun, ang kalibutan is not billions of years, sa mga scientists. 6,000 years old pa rin. 6,000 years old. Billions of years. Sayot na ilang, kung tanaw na nila ang kuwan. Basahon nila ang mga Biblia. So, nga naman, nga, di ta mo salig sa mga butan ng kalibutan na kaya mahanaw man. Ang kalibutan, mahanaw, ang tao, mahanaw, tanan na ng kalibutan, mawagtan, mamatay kayo. Amen? So, asa man ta? Kung magsalig ta sa atong kaalam di-destroy man nato. Diba mo bright time daw? Sa pinsan ko, magkatagiya ko sa cellphone, sa una mahala sa telepono linya pa stability, dugay pa yun tayo. Okay? Nya pa sa competition PBT ito, karon telepono, nya camera at the same time. Recorder na natanan kinanglandan dyan sa usalang pakamo. Pero ni-destroy ang atong pagka-bright sa paghimo nini kahit pinaagi nini daghan sa mga kabataan na maligya sa mga foreigners. Daghang mga kabataan pamaligya mismo silang kabuhayan din kanan. So din ninyo i-monitor ang inyong kabataan no kayo. Kung palit-palit din po mga tab, mga cellphone, yan ka ng mga anak na Diyon, yan na Diyon ka ng internet wifi, kakuan. Pumunta na ko ninyo sabi ko, patay ko di ko kasabutan niya. Sorry lang dito ha. Kain na lang ko pagkitasin yung cellphone. Kaya ninyo mo kubre mo kunay mo cellphone na, mas high-tech pa mo sa akong cellphone. Para na ko is, huwag mo nag-isod. Huwag mo nag-isod. Kung ka pa mo cellphone, isa ka mo maintain anang cellphone, bayad anang para sa cellphone mo. Para doa-doa naman, huwag na niya gamitaw para internet, whatever. Tawa-tawa. Parang kinala ng cellphone ng mata. Di ba na po? Lagyo kay siya, kinala yung, uy, nasamanta ka na, inanan mo ka-high-tech na kami. So, meron ko pa dana, nihang driver, nigawas na mo sa eskwelahan. Kaya mga taas na klase eskwelahan, ilang mga cellphone. At may store. Kung sa ato biya, for sure. Kung suway ko sa mga public school. Ang mga bata pero, panaminaw sa mga, dire na sa ginaga. Mga ba? So may sundan, what's the use
Kaya naman muhatag lang din ka sa gusto, kaya nagilak-hilak, kay premium, ako dito nyo. Imong gikukmod ang imong anak sa kadaputan, labi na kung di ka kakontrol niya, o siya mismo di ka kontrol sa iyang kauliman. Kibaw ka nga silverbio kay ning bata, kibaw ka nga gusto kay ng mga gadgets, mga nindot ng mga butang, imo na gibutang siya hunahuna nga ang bahandi ning kalibutan na mas importante kaysa Dios. Nga di kay kita mablis ang Biblia. Makita na ko sa hindi kay ko ganahan sa lanang nara sa dili ang Biblia, babasa-basa ra rin ha. Kaya ano, di na ka din na. Ikaw ka nga na, wala na. Mariga po ko sa textbook, mariga po ko sa, yan ni. Kaya kung sa'y makit anak ko sa isulis ginuna pa, kung magmarkahan din ha. Gusto tayo ginawa ni niya, mo niya akong sitwasyon. Di kong kila ka nakit problema. Kaya kabasa na kung balik na na, reminder ko kayo may sabihin mo siya, pa, ito naman ako, lalawit, ito sa naman pa, magiging na namin ginawa niya. Katalugay ba na ako nito? Oh, ako mismo ma-review ko sa matagbasa na kung di ka sa first page na sa last page. Pero kanya, usap na. So, kasama yung ibasa, yung textbook yun kani, or para din na kayo may bawaan ba, basa ba yun ka na, meditate, emotional ka, pero yung ibasa din ang FB, ang mga Viber, ang sa palat Twitter, gubata din na, modern na. Yan, hindi na kami nang hilak, hindi gusto ko, wala ito, kaya naigo tayo siya din sa chismis na nasa FB. Pwede sunan, lisod kayo ron pag-disiplina mga anak, lisod kayo ron pagsakop sila muna na kasing-kasing. Kaya daghahan na kayong pawagi, kanilang daan kung doon na sila yung makainani, mailad na ka. Oy, masama na yung mga nag-FB ka, oy, nag-research ko, oy. Research ba? Imo kapungan? Dapat. Kung mag-research ka, ihatag mo, kaya nag-research ka, para hindi na ka umato internetan, kaya nilaghan na itong mga sungayan. Kung patinawad nyo ba sa result sa imo, di-research. Are you doing that? Are you training? Are you looking? Hindi bang itanaw kung bahandi man sila, kaya kung makatabang man yung mga mata, pero di umol ba ninyo sila sa pamaki sa Diyos? Kung wala, sayang lang, nananagkagdaluhan. Sayang lang, nagpakawang ka, nanggamot ka maayo para sila kung mga edukado. Pero edukado nga gago. Edukado nga dini, edukado nga maro. Maro-maro naman lang ka, maro pa kasi estudyante pa, hindi ka graduate na, sa mga samot ka, yaya ka sa nag-apo. Ulipon ka, gihapon, kana digid ko ka, gets ana nga numod pa ulipon, jud ang inikanan sa mga anak. Namin nyo na sila? Silbigyan ko ka? Luwi manggod ko. Oo. Baka na luwi. Hindi na tayo motibo niya. Nasa na, hindi ko mabanda siya na nakawag, kapikaon. So sa kabataan sa atong ang niyang asawa namatay na, kailangan sa niya. Pero ito siya nakuwantan, passing niya. Kaya hindi na kayo nang isog. Doon siya na po siya. Nanahandod kayo po sa Biblia. Pero mag-isod po ka na din ka, mag-itan siya. Kaya, di nga naman doon kayo ni, naya sa inlo, nagpuyo naman siya sa balay. Sa kabalay sa inlo niya, nagagahan na kayo sila ng puyo. Nyataan siya sa pinakalikod, yun kayo nga bagay, na ugulan niya siya nga baka, 300 to 1 ito yung balay.